Dahil nga sa nangyaring trahedya dito sa aming isla inaisipan nga ng aking buyok na turo ang lumangoy ang dalawa kong anak. Hindi pa kasi sila ganun kahusay lumangoy mga mare kahit na palagi nga silang naliligo sa lawa. Sobrang natakot talaga kami ng buyok ko dahil nga sa nangyaring trahedya dito sa aming isla. Kaya naman maaga nga kaming gumising para turuan nga ang mga bata. Naku mga mare sa panahon nga ngayon ay eh, kailangan talagang marunong lumangoy ang ating mga anak. Yan din kasi ang isa sa mga dahilan kaya hindi ko talaga sila sinasama kapag nga tumatawid ako. Takot kasi talaga akong magsama ng mga anak lalo na nga at hindi kasama ang aking buyo. Pupunta sana kami ngayon sa Birheng Bato mga mare kaso nga lang ay sira pa pala ang aming bangka hindi pa nga nagagawa ng aking buyo kaya dito na lamang kami sa tabi ng aming nayon. Kalmang kalmang ang dagat at medyo malinaw na nga ang tubig dahil nag-uulan na nga. Kaya masarap talagang maligo sa lawa ngayong araw. Kasama nga namin ngayon ang mga pamangkin ng aking buyok na si Ang, si Nigel at saka si MJ. Sila talaga ang madalas naliligo sa lawa mga mare at sanay na sanay na ngang lumangoy ang mga batang i. Si kasi kasi at si Megan ay eh, minsan ko nga lang payagan dahil mga babae nga. Abay, syempre inaalagaan din natin ang kutisan eh. Kaso nga lang mga mare, kailangan talaga natin silang pakawalan para sila nga ay matuto. Naaalala ko nga nung araw mga mare ay hindi talaga kami pinapayagang maligo sa dagat ng aming mga magulang. Kaya hindi talaga ako natutong lumangoy. Sa aming apat na magkakapatid nga mga mare, ang panganay at ang bunso ang marunong lumangoy. At kaming dalawang nasa gitna ay hindi marunong dahil kami nga lang ang masunurin. Ngayon ko nga lang naisip mga mare na sana na pala ay eh, naging pasaway na lang din ako nung araw, ani. Eh. Char. <laughs> Sinabi ko nga sa aking buyok na okay lang mangitim mga anak ko basta't matuto lamang lumangoy. Kaya kahit anong ang mangyari ay pipilitin namin silang matutong lumangoy dahil nakatira nga kami sa isla at nalilibutan nga kami ng tubig. Siguro ay nasa 7 feet nga ang lalim ng pinagpapaliguan nila ngayon at hindi nga rin arok ng aking buyok. Anyway, ito na nga tinuturuan na nga ng buyok ko si Megan at si Kasing lumangoy at magpapalipat-lipat nga lang sila sa magkabilang katig. Share ko nga lang pala sa inyo mga mare na pangarap nga pala ng panganay kong anak na maging isang flight attendant. Kaya naman, sinabi ko nga sa aking panganay na simulan na nga mag-aral lumangoy dahil kung hindi nga ako nagkakamali mga mare, isa nga ito sa mga training na ginagawa ng mga flight attendant. Kaso nga lang mga mare ay medyo magastos nga yata ang course na iyon, kaya kung hindi pa pala na ibang course na lang din ang ipapakuha ko sa anak ko. But anyway, matagal pa naman yon kaya wag muna nating pag-usapan na Kung napapansin nyo nga sa video mga mare ay napakagaling na lumangoy ni Nigel at ni A Kaya hmm. naman, advice ko nga sa inyo mga mare ay turuan nyo na lumangoy ang mga anak nyo hanggat bata pa, lalo na nga ...sa mga nakatira sa malapit sa dagat o lawa. Tinuruan na nga ng buyo ko ang mga bata kung paano daw magpalutang or floating. Sa ganitong paraan daw kasi ay makakapagpahinga ka nga... ...at hindi ka nga madaling mapapagod sa paglangoy. Hindi pa nga kaya ni Cassie at ni Megan na magfloating dahil kinakabahan pa nga daw sila. Kaya naman yung mga basic swimming lessons pa lang ang tinuturo ng Daddy Kot. Etong si Daddy Kot ay sanay na sanay na talaga sa paglangoy dahil dito nga ang kanyang trabaho. Madalas nga ay mag-isa lamang siya sa laot at nag-aayos ng aming pamalakaya. Ma Mabalik nga pala tayo mga sa nangyaring trahedya dito sa aming isla. Simula nga nang mangyari ito ay talaga namang banglungkot na mga taga-isla at talagang apektado ang lahat. Dito kasi sa amin sa isla ay halos magkakakilala at magkakamag-anak nga ang mga nakatira. Kaya naman nung nangyari nga ito ay halos maiyak nga kaming lahat sa awa. Pero sabi nga ay ganun talaga ang buhay at tanging Diyos lamang ang nakakaalam kung kailan niya tayo kukunin. Kahit nga nasa ganitong sitwasyon tayo ay kailangan pa rin nating umiti at bumangon dahil tuloy lamang ang buhay. Dahil walang pagsubok na ibibigay sa atin ng Diyos na hindi natin kakayanin. Kaya sa mga kaanak po ng biktima ay labis po kaming nakikiramay at nakikidalamhati sa pagkawala ng inyong mga mahal sa buhay. Maging matatag lamang po tayo dahil pagsubok lamang ito na binigay sa atin ni Lord. Anyway, tinuturuan na ngang managwa ng buyok ko ang mga bata. Matutuwa naman ako sa aking buyok mga mare dahil hindi ko nga man lang sinabihan niya na ang lumangoy ang mga bata at siya na nga mismo ang nagsabi sa akin. Siguro ay napagtanto din niya ang kahalagahan ng marunong lumangoy at hindi habang buhay ay kasakasama Mama namin ang aming mga anak. Nagsesente nga ako dito sa bangka mga mare at walang kaabog-abog nga ay bigla na lamang umunos. Kagaya nga sa ating buhay ay hindi mo talaga masasabi kung kailan darating ang unos. Kaya wag mong hayaang ang unos ng buhay dahil bukas ay sisikat ang araw ng may ngiti. Lumakas na ang unos mga mare at sabi ko nga sa mga bata ay bumalik na nga sila dito sa bangka at magpatila. Wala namang alon ng mga time na yan kaya hindi rin naman ako masyadong natakot. Naiwan nga sa Crete lang Daddy ko at si Megan dahil may ginawa nga sila sa bangka. At kung nag sana yung mga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood ani.